Check nyo lang sa yellow basket. Ay, ang ganda. Can I have one? Next parcel, guys. Uy, tagal ko nakikita to. Okay. Bailout na, miss. Wala silang pakialam. Sila mag-present. Charot. Hey guys, what's up? It's me, Princess. And for today's video, we will be doing the Back to School Supplies Haul 2024. It's our annual anniversary. Oh my god. So it's our yearly tradition. And since we're still student, Totoo, tama, ba't ka tumitingin? It's been a while since nag-upload kami, and this is our most requested video, so might as well come back with a bang. yeah, and then we're doing it here sa bagong house namin. Woo! By the way, we shopped this online, so we'll be putting the links down below. So without further ado, let's get started. Since ako na marami nabili na naman, Tama rin to, ate, I swear. girl, ilang package yung sa akin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so let's start with this one. Ito yung sa tingin kong kailangan ko. Kasi nga, every time na nagawa kami ng back to school, every year, so may mga school supplies pa ako natitira. So ito yung mga repurchase. First, this one! Ito yung correction tape. Kaya pa dalawa? For me? Sige na nga, sa'yo na yan. Ito yung binili ko din last. Hindi ko sure kung anong year namin binili to. But ito kasi yung na-feel kong cute yung packaging. Dapat yung bibili ko yung marami. Kaya sabi ko, ay parang mas cute to pa nag-inorganize ko siya sa room ko. Ba square siya? Oo, hindi ba mukhang square? Di ba usually pa-round? Ay, dapat yung bibili ko. Pero kung nga, sabi ko, aesthetically pleasing siya. Okay, open mo sa'yo. Guys, Gcash na lang yan. Disclaimer, guys. Medyo may kakagaling ko sa sakit. That's why I sound sick. Taga pa magbukas na ito. Wait lang. Binigay na nga lang, taga pa magbukas. Ta-da! Di yan gumagana, design lang yan. Parang siyang, milk box. Yes, that's why I bought it. Kasi parang very Muji style din siya. It's really affordable as well. So yeah, correction tape, just in case may mga mali pa sa buhay nyo, itama nyo yan. Ako muna ulit, kasi marami ka pang binili. Ito, parang marami naman to. Ooh, shake it before you open it. Let's start with this one first. Ano to? Sticky notes? Parang freebie to. Ay, parang hindi ito yung in-order Oh my ko. gosh, freebie. Refund. Ay, hindi. Parang hindi ko sure eh. Alam sa dami ng binili ko, hindi ko din alam kung ano mga binili ko. Ay, si open naman to. Sticky notes. Translucent. Powder. Di ko alam bakit ko yan. Parang dapat pink Red. ba yan? Or red? Oh my gosh, I got 2. Maybe it's Parang freebie. mali. So, ganyan na itsura niya, guys. Clear lang siya na parang plastic. Tada! Pero you can still write. Pero I feel like dapat yung gamit yung ballpen. No, Hindi it's sign pencil. pen. Okay, pencil pa rin gagamit. But it's my first time trying this. Kasi ba you Really? tried na yung Yeah. clear? Hindi ko Trace. siya gamitin. Oo, ganun. Pencil nga, tama! Next item, this one. Are those sign pens or normal pens? Okay, check natin. Check size 7. And, 12 pieces siya na set ng pens. 0.35. Cause wala akong ball pen na maayos. Lahat ng mga nabili ko dati na ubus ko. Yung mga, ay, ang ganda. Para siyang eyeliner, hindi siya ganun ka-thick. Kapag sinulat niya Ayan, sa kamay number niyo. 5 sa yellow basket. Ayan natin, ding, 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 ding. Check nyo lang sa yellow basket, number 2 to, guys. Number 2. Smudge proof. Nawala, girl. Ay, nawala. There, you have to let it dry first. Yeah. Pero, kapag ganyan, hindi siya long-lasting. Pero I like it kasi it's thin. And then, madami siya. So, I can share it sa classmates ko. I-share. Gusto niya pens, High pens, school yan. anyone. But, ang dami nito. Tamang-tama. Kasi nandito kami sa bagong house. Ito! Oh my gosh! So, freebie nga siguro yung dalawa. Pero ang daming freebie yung dalawa. But I also got it in pink pala. Itong Tsaka bakit hindi Blue. niyo pa pinink yung freebie? Kung Oo alam naman. nga. Hindi, baka nga in-order ko to. Huwag natin isisi-sell. Kasi bakit siya magbibigay ng libre? Bawal wag yung mabait. Bawal maging mabait. But last na for this shop, I bought this roller ball pens. Hindi ko alam ba't tinawag siyang roller ball pen. Ay, nakakabulo naman ito basahin. Yung anong gamit mong ball pen? Yung roller ball pen. Ha? Ay, ang ganda. Can I have one? Ay, kung kinompleto ko yung colors, para kompleto babawasan ng color. Ay, God. parang siyang doctor. Girl, ang ganda ng ng ano niya, parang injection. Like, nakikita niyo ba yan? Parang Yung printer. Try natin yung shade na pink. Let's try the shade. No. For The green. Lasal. Green for Lasal. Oo nga, water ink siya. Quick drying. Long lasting. It will not remove in your... Makeup. I like this one. Best before. It's fine. Kaya, binili ko to kasi gusto ko may complete set ako ng color ng pens dito sa new house. Oh my gosh. Ta-da! Oh
I know. Sa lahat ng school supplies ko last year, ito yung pinaka-nagamit ko for the whole term. Okay, get. Like, kailangan talaga namin mag-present every week. Like, possible yun, di ba? Every week may presentation. Every week talaga. Every week namin kailangan Because of your course din index pala. cards. Because like, you use this as your cue cards. Meron pa siyang ring na kasama. So, Okay, open. there! Okay, gets. Parang, ano pong order niya, ma'am? Spicy chicken barbecue. Wait na po, ito po yung seafood. Like, good afternoon, everyone. Today we'll be presenting our... pala. And then, next slide. Next slide. And Paano ko wala sila presentation? so, eto, konti lang yung items ko, pero useful. May pinaparingan ka ba? Sabihin mo lang. Parang kami akong ballpen pwede itusok sa'yo. Pick one, madam. Okay, ito na lang. Since parang medyo konti yung laman niya. Open this. Wow! May entry siya, guys. Okay, let's start with this one. Kita nyo ba? Kasi nga, ako kasi, every time I'm in school, guys, lagi kami per-present. Like, every week talaga. Like, possible, di ba? Ay, vaccine ko! Anyway, but I got it in pink. I love professors na hindi nag-aalaw ng pink index cards. Wala silang pakialam, sila mag-present. Charot. May protector siya. Yan, a protector. Clear case. And then, wala, index card lang din siya. So, you can use it 1%, like, good afternoon, like that. So, No, this but I got it in pwede mo pink. siya ma-refillan. So, like, if naupusan, I don't know lang dun sa isa kung ma-refillan niya yun. Na-refill na to. Talaga? Hindi pala. Pero cute siya kasi pink. I bought this one. Actually, same siya with this one. Yung cutter na mini. Mini cutter. Pero ito, binili ko siya in white. Tapos may heart na red. Kasi red is beautiful for me. And then guys, huwag nyo ito minamalit. Kasi ang tulis talaga nito. Okay guys, eto na. Fun fact, si ate yung pinaka-like hater ng cutter. Not super hater. I'm just afraid of them. Sino ba sila? Ay, takot na ako sa mga knife kasi may trauma na. Last one, this one. Pencil case. Or anything that I can put inside. Like, mga 1x1 ko, ganon. Mini files. Hindi, okay, 2x2. Or anything na paper file or receipts, gano'n. Okay, I thought for pens. Pwede din naman, hindi naman siya magre-reklamo kung ano gusto ilalagay mo sa kanya. I just bought this one. Bumili lang ako ng extra because I still have my old one. But this one, para bago lang. Okay, next! Okay, my turn. Ang konti na pa. Namimili ko na sa 5 piraso niyang package, guys. Namimili pa siya. Next parcel, guys. Uy! See? Natakot ako sa cutter eh! Gano'n talaga eh. Okay. Ano yan? Girl! Ang lit! Kahit na cutter pa din. No, look. Nag-haul ka pa kung di ko mapakita. Okay, so next item that I got. Tada! Oh! Wow, that's cool. Thank you cards. Gift cards? Gift cards. I don't know, parang kailangan ko siya. And Sa school? hindi. See? Buti pa ako for back to school talaga. Is this personalized? No, mga initials. So, A to Z. Ilan pa yun? So, like, 10 pieces. 10 lang. 10 lang, but di pa Makapal. pantay yung gupit. Charot. Ay, makapal. Makapal siya. Ang para siyang cardstock. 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 Pati ba one letter, madam? Meron. Wala. Nakalagay siya N. Ano yun? Dito pa, para Nicole? Oo. Ba't akala mo ba ano? May mga ibang design sila. Wala, ang alam ko lahat ng letters meron except sa P. Okay, open this. Wow! Tada! What's this? A laptop case. Yes, cause may story to. Bumili ako ng ganito for my laptop sana. The thing is, nabili ko siya. Ang liit pala. 13 pala yung laptop ko. So, unless, yung ginagamit ko lang siya as my laptop stand. Actually, laptop case with stand. So, Leather. Yeah, it's leather. Ako kasi last term, yung laptop ko nasa bag ko lang and tumatama-tama siya sa mga gamit ko sa loob, sa water bottle ko. So, ayoko masira yung laptop ko agad. Oh yeah, kasi you don't have yung parang case talaga. for Yeah, laptop. hindi na ako nagkikase ng clear case for my laptop. Diretso sa bag. Mga 300 or 200 lang yan. Nice. Available in different colors. Pa-check na lang sa yellow basket number 3. Number 3, yellow basket. Ayan, next item po tayo. Next parcel, guys. Parang hindi naman back to school yun. Reebok to school. Wala akong ganyan. Parang yung mga binibili mo, for me talaga siya. No! For my pens. Tara ako this. Oh my god, this one looks good. I like the quality though. So I got these acrylic organizers for my pens. Pens lang. Nagkas wala pa Laki ako. mo pencil mo? Hindi, marami sila, di ba? Pero alam mo ba sila yung pinaka? Dapat maninipis Sa drawers kasi to. Ah, Kaya ang mga ganda. tape. Feel ko makeup.
Yung back to school nga eh. Kasi wala akong mga divider sa drawer ko. And ito yung magaganda acrylic organizers. Like the quality, the color of yung pagka-clear niya, yung maganda. Hindi siya yung bluish na clear. Send me the link. I need that. It's a clipboard! Oh, wow! Kasi na-realize ko, pag may kunyari yellow pad, tapos natutupi siya sa bags ko. So, bumili ako neto. Wow! Tada! Look, when you open it, you can clip it. Clipboard. Yeah, wala kang sample ng paper dyan. Wala. Ito. Yeah, kaya ito yung paper nyo, lengthwise. And, quiz kayo. O kaya, okay, here's your menu, ma'am. Kunyari, meron kayong mga papers or submissions na gusto nyo maprotektahan from any danger or accidents, you can use this one. Kasi, protected siya. O kaya pa nagki-quiz kayo, like that. O kaya, bill out na, miss. Kaya yung resibo ko. Habang yung resibo ko. So, I just bought this. It's I'm black. surprised na black na binili mo. Bakit? Ano ba dapat? Pwede kasi red, yellow. Oh yeah, kung meron, wala eh. Open that one for me. This is a new obsession of ate. Yeah, I'm obsessed. On the... Wow! Okay, the psychology book. Oh my gosh! Can I actually read this? Wow! In fairness, parang galing siya sa library. Yes, actually dun siya galing. Kinuha mo pala. Yung librarian nag-send sa akin yan ngayon. Ang ganda! Ang ganda ng page na to, right? Oo, actually dun ako na-attract, hindi sa about. Charot. I wanna read this! This is the book of psychology. Basahin mo. Are we true individuals? Kung nag-represent ka. Good afternoon. Are we true individuals? Or do we all confirm? What makes us remember and why do we forget? Art. The more you see it, the more you like it. Oh, taga ko nakikita to, kaya nagustuhan ko siya. So I just got a book lang, just in case ma-bored ako sa school, I'm just gonna read this. May insert ko lang yung back to school haul. Okay, next I got a tape dispenser. What? Ang laki! Ano color? Hindi stampad eh. Huh? Office stampad. Anong color kaya? Feel ko gold yan. Knowing Nicole, hindi siya bibili ng red na ganyan or blue. Dumating maraming stampad. Oh, Pink, blue, pink, blue. Punta ka ng stapler mo. Hey, I like it. It's nice. I know, alam ko na kung para saan yan. Para sa non-static. Oh, this is for my desk. Really? Ang laki. Talaga ba? Yeah, may mga maliliit lang na tape. Ay, meron ba? Basta ano ka, office? Ang cute niya kasi, oh. Yeah, pero cute naman siya. It's Matte. Black. Problema, bumay ka ng dispenser, wala kang tape. Wala mo ito kasamang tape? Wala, bibili ka dapat ng tape. Next parcel. Oh my gosh! Next parcel. Okay, kasi wala ka, di ba? Sabi mo. I'm gonna take accounting kasi, di ba? So, I bought a cute calculator. I got it in cream kasi they don't have it in red. Ay, yun naman, sira pa. And look, something like this. So, what's your order? Ang ganda niya kasi it's very retro and it also matches my room. Plus, ang cute niya kasi, like, very marshmallow siya. Like, ang fluffy niya, tapos yung pinaka-keyboard niya, yung pinaka-click na ganon. Tara! Oh my gosh! These are isang set ng Muji pen. Kasi nawawala lagi yung mga... Di ba na yung I binili ko yan, know. pero nawawala. Ang bilis mo wala ng Muji pens. 10 pieces na 0.38. Got 2 sets. 0.38? Bakit may buta na 3? Kaya siya mura guys, kasi pag ilagay yun, diba color black siya, pag sinuot yung color red lalabas. Ang ganda niya, sign pen. Hey! Ganda, ang dami madam. Kailangan ko lagi ng ballpen, Wala guys. akong red ball pen. How are you gonna check the paper? May actually, dapat meron pa akong isang package, but hindi siya umabot. Explain ko na sa inyo kung ano yun. Red siya na paper clips, stapler, and measuring tape. Okay, since di rin umabot, bumili na ako ng matcha, guys. Anyway, we got this one. Tada! Notebook lang siya, guys. But, kaya ako siya pinili because of this cover. Because right now, I'm obsessed with red, orange, pink, Yeah. yellow, blue. You can remove yung cover niya para mas bright yung color. But if gusto nyo protected siya, meron siyang clear na Frosted. case. Pages, ang pinili ko lang yung line. Hindi ko din alam ba't bumili pa ako ng gato. Ang dami ko pang notebook. So, baka ipag-giveaway ko na lang to, guys. Yeah. Nakalagay, at least you have bliss tomorrow. Ano? Ano? At you have bliss tomorrow? At you have bliss tomorrow? At least you have tomorrow. How to live today. Have bliss or tomorrow. Alam nyo, bago ko ito ipag-giveaway, pwede pa solve mo ng sentence. Di ko gagets. Also, I bought this.
It's so thick though. Parang siyang burger. Actually, ano to Gutom lang. chicken deluxe to. Di ko, ano tagda memo pad? Ah. Kraft paper. Wow, that's cute. There, it looks something like this. Parang may hardware. It's craft paper. Very cute lang yung gantong klaseng color ng paper pang mga notes. Parang very, very vintage. Kasi minsan hinahingi si mama ng papel. Pero ako papel dyan. List ako lang yung pangalan kay office mate ko. Di ba Gusto mo papel yung ka dyan? number na to? Di ba? Yung mga Tsaka ganun sa... ball pen. So, Pagkatabi ko siya ganyan. Last parcel na guys. Video. Let's start with this one first. Napakita ko na to before sa inyo. Bumili na ako ng ganito before. Naubos ko siya nung nag-accounting ako in Coblo. Gumamit ako. And then right now, I just bought this, a new one. And then may ruler na siyang kasama. So, hindi ko na kailangan magdala before ng ruler talaga. Kasi sa accounting, diba, need din a ruler for double lining. Ito na siya. Hindi na siya hassle magdala. Flat lang siya. And then last, explain mo ba ako bumili ng ganyan? kasi kinuha niya yung ganito ko, guys. Binawi niya. So, wala na ako ng lahat. Why is it so big though? Yan din yun. No, may mas maliit ako. Yun yung hinihiram mo. Ganito din ba kalaki yun? Mas maliit, like half na to. Oh no! Mali na naman! Pwede mas Kasi malaki. May mas maliit pa. Like half na to. Kasi Pwede yun na naman yung bili ko. Pero at least hindi mo ipa-fold yung yellow pad. Oh yeah. Or something. Kasi doon, pina-fold mo eh. Hindi. Pero masusuko nga yung maliit. Mali yan. Mali yan. Pwede mo ito pakita maliit. Oh my God. It should be like this small. Mga ganyan. Hindi naman ang Oh, okay. hinihiram mo sa akin, girl. I vividly remember na yun yung Anyway, send mo na lang yung link sa akin ha. Parang hindi na magkamali kung ano yung binili mo. Talaga to kalaki. Anyway, bumili lang din ako kasi kakala ko ito yun. But Maganda kasi yung quality ng ganito. yeah, and then if talagang kailangan protected or anything na gusto nyo ilagay. Also, kapag tinatamad ako magdala ng pencil case, Yeah! dito ko nilagay yung ball pens ko. Kaya dalawa ball pen na okay na yung papasok Kasi na din ako. ang iPad dyan. Like, wala akong bag the whole day. Ay, na yung dala Nilagay ko ko. yung iPad ko sa loob. Ah, ganon. Diba? So, very helpful yung mga gantong envelope talaga. Anyway, so we will be doing a giveaway for this video, guys. Yung Woo! mga nag-stay until the end. Hidden giveaway to. Yeah, hidden giveaway. Hindi nahanap nyo. So, may magkakaroon tayo ng 2 winners. One, tig-isa kami. It's like a mystery box full of school supplies. So, some items na parang same din here. yeah. Okay, for the mechanics of this giveaway, Super very, easy lang. very simple lang naman. Wala kayong gagawin. Charot. You just have to subscribe, like this video, comment below what's your favorite item here in this haul. And bonus points. Bonus points? Oh, that additional points. Additional credits. Oh, mapupunta siya sa next level. Anong tawag doon? But anyway, additional points siguro. Bonus points. bonus points if you guys follow us on our Instagram and TikTok. Subscribe din pa sa individual channels namin. I'm gonna put the details na lang below para mas malinaw kasi feel ko naguluhan lang kayo sa sinabi namin. But anyway, that's it for this video, guys! We're finally done. If you guys like this video, don't forget to give it a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are on the description box below. So check it out! And we'll see you again next time. Bye!